Hello guys, welcome to my channel. This is Eric Hilot of Tigo City, Davao del Sur. May naman gabi guys. May ligong kag traditional hilot. Kung first time niyo muna nakita, para sa imo gini tanawag gini. May gabi guys. May gabi sir. Sakit kong diriyo. Oh. Di tanong lawas, ini kong diriyo. Hmm. Hindi kong diriyo. Hawak. Unsa mo na? Koneksyon man is pagkubura ko. Nakunik na? Okay, iniglatuwal ko sakit kayo diriyo. Wala man yan itong kalag-kalag. Pagka-birnis mo, manigibati na ako pagka-birnis gabi. Sino mo katulog, yung muro magala na kitong diriyo. Ahandro buntag, pagkadlaw, kawas mong ubo. Ya, doon ka gabi lagi ko itulog. Oh, ba? Sige. May konektor na ang kitora pong side dire, wala mo sakit. Wala may problema diri. Hindi siya mo diri nga. Lawas mo tato niya, nawala-wala diri lawas. Ginahana mo po, ayaw, buluta kayo lawas na. Ginahana rin po sa mga asawa. Yeah. Ibalay rin ang diri sakit mo kayo kung diri yun. Sa mga balay rin lagi sakit diri lang. Yeah. Sa nga, ano rin, tahilot rin dito, naon sa lagi. Wala naman kayo mong lawas sakit, di ko wala na. Ang sakit naman po kayo kung diri yun. Kaya mo na ba kung diri yun, ganalisa mo na pidikap. Tawag kayo single. Kailangan gawin kami mo palito, hindi panghawa, pandalo mo bumila. Kailangan daw. Lagi, hindi ko mauna. Kamukuan sila na nagpapalito. Sige. So, ana lang ako na bala sa ban. Pero wala na magkakanag pa sa kapon gabi. Wala na. Sige. Wala na. Asa ka tang balayan mo, sir? Sa Mabini X. Pinurod. Mabini X Pinurod. Sige, kasi naka-shout out, sir. Sa inyong lugar. Sa taon sa mga sako po niya, nasa siyap. Nag-chat-chat ko, ayaw palagi chat-chat ha. Sige. Ayan guys, shout out sa taga Mabini X Tigo City. No, nasa Sardeo. Abangan na to inyong silingan ng mamayo. Siyempre, nabanan sa pagkampus ko, no? No, niya, asa po ko. Naglain akong lawas. Ilang, yung dinabangay lang kita ni. No, so, wala lang guys. So, abangan na ito mamayo sa sir. No, nabanan sa pagkampus ko, no? Siyempre, sa tarang mo doon sa kodre, mankamot ha. No, manikamot ko ng mamayo mo. Kotob sa kumain mo. Pati natin kinapamaki sa atong kalawasan. Siyempre, tarang nga kita ni first time yung nakita, please subscribe, comment, like, and share. Shout out po sa lahat mga viewers. God bless po sa inyo tanan. Labi na sa mga followers na ko sa Facebook page, Eric Hilot ng Traditional, sa kong TikTok ko, siyempre sa kong YouTube channel, Eric Hilot. O siyempre, sa tanan po ng mga, lahat po ng mga OFW, God bless po lahat ng mga OFW. Ayan, so magsugod akong hilot guys, para sa inyo. Ano. Sige. Asa ka itong t-shirt mo, sir? Ano? Lugar mga gusto ka pahilot. Lugar ay gano'n ta. Yung lugar ko kay kinalagyan natin yung una akong utang ba? So, kanan po na lawas kay wala po. Okay na ka na, sir? Kaya ikaw na daan. Sa akong pagtawag yun, dahil may kao na. Biyahe pa mo ito, padung na.
Brad. Oh.
Huwag ka mag-inambal. Dili. Dili ni katol. Di man katol pero hindi man kumakantayan baka nabitaw ko yung gawas na pasigod sa gawas. Amo ni, mapil ni. O muna yung Parang sign. unang gawas. O parang para nang mahilot, mahamagol mo gilot. Oh. Buha kaya na siya. Mana ko na asawa na ako misli ka lang. Nya, pagulot ako diri, muna na siya. Ano ba? Tapi koto mo dito day. Ito eh. Muna mo kantayan, ganyan ko mga kawan mo. Muna yung unang mo gawas mo. Huwag na sa no? Hindi sa katol. Lain na nakita naon. Tanahan mo sa katol yun sila. Katol pa ah. Pagkanok pa gini ba?
Yan. Tara. Okay. Ayun, nakapabok ron. Pero pagtawag ka tayo ngayon, namin na dito. Nawa mga at tutuwagan sila. Nahilog sila. Ikaw, ugman na. Ngayon sila Lunes na. Mas napunta. Ngayon, manawag ito lahat. Kaning ginapamati sa kaong wala gani adlaw. Oo, kaya daw. Walay Bernes, walay Martes, walay birthday, walay Christmas. Right. Kaso ba maigo ito dito? Ang bitaw mo ba mag-Christmas na sa ospital? Oo. Gusto ba rin ka ma-hospital doon? Ay, huwag ako mag-up ng hospital eh. Pinag-Christmas. Christmas doon, pero okay. Hindi man makaya. Kaya, ubang nga ni, bisag talaga lang. Hindi mo sumod. Hospital nyo na, bisag basta kayo, tanan na daw. Admit ko po. Basta nang mahalin eh. Ay, kinamurag, di na di kaya. Admit ko. Pero sinaran po, nagano na pinakwarta. No? Para tayo. Kahit na po tanong. Hindi na ka magsasatak. Hindi mo kayo daw ang sawag. Atong pagkahirog niya. Balik siya rin. Ganun day. Maabog mo sa balik. Sa nang kaya sinulat ang mat. Unaw-unaw. Pagkilain hilot ang ito. Okay. Pati apo ninyo ba no? Piling sila dun mo. Kagan dyan ba no? Siguro kagsanay karang nasa pasa. Nakabalog nilo. Kung dala po niyo, kaayo mo na ito katong dala na ito ng pati na sinipuro. Ayaw mo na, pagkaw mo na, istila na ito. Nilo eh. Kaya po gaya misis buwan na ayo eh. Lukto kayo gabon mo pag storya ni misis ko. Hindi siya mahirap tabi lang ano. Approve ni. Sama, ako na una-una mo ko sa mga customer. Naghanap ito, nag-call sa kuha, nagaduol. Naghanap ito, ang ginag-maintain niya. Yaan mo ito rin mo? Tapos bago pa, ang may pang bago. Ito nakadiscover ito ah.
gud po tao kung magpahilot, kung umugot. Ako kaya dili man ko magpahilot nga. Hilot po kay. Namo ko yung mga bisilingan nga magkailan ko ang may dito ilang ko kay may milot. Ato dito, nga po na ayo. Ya anak ko yung nga, "Bats, kanang i-testing daw na dito nga sa kuwan, anak." Anak gan. Oh, di ato ko dito asa nga ako. Ana ba? Mana kaya po sa una no katong dito ko manghilot. Kaya bol ano. Di asa ko na to. Wala ako mo na. Pero wala yung mga booking. Ako ara na ngani ba? Wala na, way booking di ko, kalit ang ani. Nato ko Macau. Tapos tilo yung inanhi. Diba? Yung mga booking kayo manawag. Wala mo dili mapalaw. Naglayo ka. Davao, kulit na kagasmag. Wala na yun. Ako ito pinapost din ako nga. Tawag ko mo, text. Ano ito? Makapoy, piligo. Ato, halos ka lang. Mayroon. Ganito yung gini ko. Gano'n ka rin kung ano, likod dagat ba nga? Kapoy man. Kapoy yun. Anong mungulay na? Gusto swimming pool? Kasi yung mga ganun, naligo. Pero, ako ba, pagka maapo na ko, natulog. Araw na, sibag ka rito. Tug mo to. Ako din mo ko relax. Gusto ko tako mo relax. So, dawat ka. Gusto mo mapahilot. Pula kayo na ako. May naligo, may nagpayong. Kasi bilita. Ang ilong rang pula ba? Siya. Ilong na din. Urat mo. Ay, laag pa mo. Ganit, wala mailimar. Siya di ilimar. Gana ko nung butang yung ano. Galing ko daw ate ng Jico, ma'am. Kailan Jico, ma'am? Isog lagi kay ko, border. Ano ka ba yung magandang anak?